Sa mga nakamiss dyan ng soundcheck ng Apido Click. Ayan mga boss, ngayon na lang ulit tayo makapag-soundcheck. Gawa nga ng na-busy tayo. Papakita ko sa inyo yung tip na itong Apido Click. Yung pinaka-latest talaga. Kung mapapansin nyo dyan mga boss, isa lang yung tip niya. Kasi merong nirelease si Apido na dalawa yung ganito. Meron pang tip sa loob. So ito mas malaki ito mga boss. Kaya yung tunog nito malakas. Tara, soundcheck natin. Diba? Diba mga kanina? Solid mga boss. Low RPM pa lang yan. Napaka-solid ng tunog mga boss. Kung totoo kasi mas malakas pa ito kay dito rin mga boss. Try naman natin i full throttle. Napakaganda talaga ng tunog ng Apido Click mga boss. So ayan, sa mga naka-Honda Click dyan na gustong Romoxy, alam nyo na yan mga boss. Dito lang yan sa KCC Roxy yan ng Apido Bike. Matik yan mga bossy. At ang kinaganda pa dito kay Apido mga boss, street legal at plug and play lang po yan. So ayan, alam nyo na, check out nyo na lang dyan sa ating yellow basket habang meron pa tayong stocks.